Pinocchio. Noong unang panahon sa isang malayong bayan ay may isang mahirap at malungkot na manglililok na ang pangalan ay Geppetto. Isang araw, naghanap si Geppetto ng punong kahoy at napagdesisyonan niyang gawin na lamang itong puppet para may makasama siya. Inukit niya ito sa isang kahoy at tinawag niya itong Pinocchio. Isang diwata ang humanga sa kasipagan ni Geppetto kaya binigyan niya ng buhay ang puppet na si Pinocchio. Minahal at tinuring ni Geppetto si Pinocchio na parang kanyang anak. Gusto niya ring pag-aralin si Pinocchio sa paaralan. Pero si Pinocchio ay unti-unting naging isang pilyong bata. Ang unang ginawa niya matapos matuto maglakad ay ang tumakas. Ginawa ni Geppetto ang lahat para hanapin si Pinocchio pero hindi niya ito mahanap. Ngunit nahuli ng mga pulis si Pinocchio dahil sa paghaba ng ilong nito. Tumakbo si Pinocchio pauwi sa kanila pero walang tao sa bahay dahil abala si Geppetto sa paghahanap sa kanya. Maya-maya ay may narinig siyang tinig. Kri, kri, kri. Kri, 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 kri. Huh? Sino yun? Ako. Sagot na nagsasalitang cricket. Isang kalapastanganan ang lumaya sa iyong tahanan. Pumasok ka na ngayon sa eskwela kung hindi ay magiging donkey o asno ka. Huh? Anong sinasabi mo? Alis! Umalis ang cricket at tuluyan ng naglaho. Gutom na si Pinocchio dahil hindi pa siya kumakain buong araw. Tiningnan niya ang mga drawer para maghanap ng makakain at alas! May nakita siyang itlog at dinampot ito. Yay! Ngayon ay may makakain na ako sa wakas. Pero nang basagin niya ito, ay lumitaw ang isang sisiw. Salamat, Master Pinocchio. Salamat sa pagligtas mo sa akin. Sa wakas, makakatakas na ako. Gusto ko nang umalis dito. At napaiyak na lang si Pinocchio. Diyos ko, kung naging masunurin lang sana ako, siguro kasama ko pa si Papa at hindi niya ako hayaang magutom. Gutom na ako. Napaupo siya sa tabi ng apoy para hindi gaanong ginawin. Nakatulog siya, ngunit nang siya ay magising, ay nasusunog na pala ang malaking bahagi ng kanyang paa. Anong gagawin ko? Dumating na si Geppetto at tuwang-tuwa siyang makita muli si Pinocchio. Iho, gagawan kita ng mga bagong paa, anak ko. Kaso, baka tumakas ka na naman. Hindi na po ako tatakas, mas magpapakabait na po ako at papasok na ako sa eskwela. Kaya ginawan muli ni Geppetto ng paa si Pinocchio. Pinagtahi niya rin ito ng mga bagong kasuotan. Wala ng pera si Geppetto pambili ng aklat para kay Pinocchio, kaya minabuti niyang ibenta na lamang ang isa sa mga pinakamagaganda niyang kasuotan. Malambing na nagpaalam si Pinocchio sa kanyang ama. Ngunit naakit siya nang silipin ang isang malaking tent. May pagtatanghal sa loob at para makabili ng tiket, ay binenta ng pasaway na si Pinocchio ang kanyang aklat. Nakita ng dalawa sa mga nagtatanghal si Pinocchio kaya sinabi nito, Oh, dalhin ang puppet na yan dito. Gawa siya sa kahoy, panigurado maganda yan pang luto sa aking manok. Dinala ng tagaluto ang nagwawala at nagpupumiglas na si Pinocchio. Nang makita nitong umiiyak si Pinocchio, naawa ito. Kinuwento ni Pinocchio ang mga nangyari.
Kaya sabi ng tagaluto, Iho, ipagbili mo ang tatay mo ng magandang damit. at bumalik ka rin ng libro ha? Nang pauwi na si Pinocchio ay may nakasalubong siyang masasamang nilalang. Huminto siya sa harap ng pusa at lobo para sabihing, Haha. Hay, tingnan nyo, ang yaman-yaman ko. naakit ang dalawa sa dala ni Pinocchio. Huh? Saan mo naman gagamitin ang mga yan? Bibili ko ang tatay ko ng damit at bibili rin ako ng aklat para sa aking pag-aaral. Wala kang mapapala sa pag-aaral. Sa tingin ko ay gutom ka na. Bakit di ka na lang sumama sa amin? Kri, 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 kri. Bulong ng maliit na boses. Huwag mo silang pakinggan. Huwag mo silang pakinggan. Alam ni Pinocchio na ang tinig na yun ay mula sa isang cricket, pero hindi niya ito pinansin. Sa halip ay sumama siya sa pusa at sa lobo. Ang pagkain ng lobo ay inihaw na kuneho, habang sa pusa naman ay pinritong isda, at sa Pinocchio naman ay sarap na sarap sa spaghetti. Bago pa man niya maubos ito ay nakatulog na siya. Pagising niya, wala na ang pusa at ang lobo. Kaya, siya ang tanging nagbayad sa lahat ng kinain nila. Okay lang. May 4 pa naman akong gintong barya. Hating gabi na nang makaalis si Pinocchio sa restaurant. Habang siya ay naglalakad ay narinig niya na para bang may sumusunod sa kanya. Sa liwanag at sinag na dala ng buwan ay may nakita nga siya. May sumusunod sa kanyang 2 nakaitim. Tanging mga mata lang nito ang kita dahil nakabalot ang kanilang katawan sa itim na medyas. Ito pala ay ang pusa at lobo. Hoy, amin na ang pera mo. Amin na ang pera mo. Pero tumakbo si Pinocchio at tumalon. Hindi na nakatalon pa ang pusa at lobo dahil mahigpit ang kanilang kasuotan. Sa halip ay sila mismo ang nadulas. Kinaumagahan, napadpad naman si Pinocchio sa kakahuyan. Doon nakita niya ang isang magandang puting bahay. Isang magandang diwata ang nakaupo sa bintana. Pinapasok siya nito. Pinocchio, may problema ba? Kinuwento ni Pinocchio ang lahat ng nangyari sa kanya magmula pa nang siya'y umalis sa bahay. Oh, nasa na ang iba mong gintong barya? Nasa bulsa pa ito ni Pinocchio pero nagsinungaling siya. Nawala ko po ang mga gintong barya. Pagkasabi niya ay biglang humaba ang kanyang ilong. Ganun ba? Saan mo ito nawala? Sa gubat po. Sa pangalawang pagkakataon, humaba pa lalo ang kanyang ilong. Kung ganon, tara, hanapin natin. Hindi eh. Nalino ko po. Sa pangatlong kasinungalingan, humaba ng sobra ang kanyang ilong at lumagpas pa sa bintana na halos hindi na makagalaw ng maayos itong si Pinocchio. Pinanood lamang ng diwata si Pinocchio kung paano ito kikilos ng maayos. Para ituloy pa ang ibang kaparusahan ay tumawag na siya ng woodpeckers. Nagsipasukan ng mga ibong ito at tinuka ang ilong ni Pinocchio.
At sa wakas, lumiit na ang ilong nito at bumalik na sa normal. Ngayon, kung mangangako ka na ikaw ay magpapakabait, tutuparin ko ang isang kahilingang maisip mo. Sa totoo lang gusto ko pong maging isang ganap na tao. Ang iyong hiling, aking tutuparin. Napakabait ninyo. Salamat po. Salamat talaga. Ngayon, kailangan ko nang bumalik sa aking ama. Sige, magpakabait ka na ha at huwag nang magsisinungaling dahil sa tuwing magsisinungaling ka, ilong mo ay tiyak na hahaba. Sagot ng diwata at nagpaalam na ito kay Pinocchio. Nang makauwi si Pinocchio ay tuwang-tuwa si Geppetong makita siya. At paggising ni Pinocchio, ay isa na siyang ganap na batang lalaki. Sobrang pasaway ko noon ako isang puppet pa. Kaya ngayong ganap na tao na ako, magpapakabait na talaga ako, Papa. Mula ng araw na yon ay namuhay sina Geppetto at Pinocchio ng payapa at maligaya. Gusto niyo pa ba ng maraming kwento? Mag-subscribe na sa aming channel, imbitahan mo na rin ang iyong pamilya at mga kaibigan at sama-samang mag-enjoy sa Magic Box Filipino kung saan puno ng kasiyahan at pagkatuto.